Huwag lang purong ordinaryo brito o inihaw dito sa ating steak. Meron tayo dito medyo mumurahin na parte ng steak. Ito ay tinatawag na chuck-eye steak. Tapos ay nilagyan lang natin ito ng asin at paminta. Mamassage-massage lang yan natin. Tapos yung mga natitirang asin at paminta dun sa ating board ay ilalagay lang natin dun sa mga gilid-gilid ng steak. Dito sa ating bok choy ay medyo luma na o medyo matanda na. Hiniwahiwalay ko lang yan. Hinugasan ko muna at bago ko hiniwa ng ganito. Gagamit din tayo ng talong. Huwahiwain lang din natin ito ng maliliit, katulad nito. Pagdating dito sa ating green beans, ay hiniwa ko lang din ng maliliit. Itong ating onion o sibuyas, syempre naman ay magtitira tayo ng kaunti at kalahati lang ating gagamitin dyan para makatipid. Magpainit na tayo dito ng mantika. Iprito natin itong ating talong. Lagyan ito ng salt and pepper. Iprito lang natin to hanggang sa maluto. Ayan. Set aside muna natin yan. Sunod itong ating green beans. Prito lang natin at lagyan natin ito ng salt and pepper. Bakit natin to piniprito? Dahil mas malasa at mas malutong ang ating mga gulay kapag kaganito. Iset aside lang din natin kasama ng ating mga talong. Lagay tayo ng minced garlic, bok choy stem. Inuna natin dito yung medyo matitigas kesa dun sa dahon. Lagyan natin ito ng salt and pepper. Halu-haluin lang natin. Pagka medyo nakikita nyo half-cooked na, ay idagdag na natin itong ating mga dahon. At iset aside rin natin yan. Add more oil. Ilagay na ang ating sibuyas. Igisa natin ito ng kaunti. Idagdag na natin itong ating garlic. Anato powder. Kung wala kayong anato powder, pwede rin kayong gumamit ng anato seeds. Lagyan na ito ng tubig. Pakpan at pakuluan ng isang beses. Hinalo ko lang ito ng kaunti bago lagyan natin ang peanut butter. Beef powder. Haluin natin hanggang sa matunaw itong ating peanut butter tapos maglagay na tayo ng slurry. Hinahalo natin dapat ang ating sabaw pagka naglalagay tayo ng slurry. Patis, ground black pepper. Haluin natin hanggang sa lumapot. Dapat ganito kalapot ang matchif natin. Kasi pagka medyo lumalamig yan, ay lumalapot pa yan ng kaunti. Pwede na yan. Para dito sa ating steak, mainit ang ating cast iron pan. Lagyan ng konting mantika. Isa lang na itong ating steak. Naglagay ako dito ng butter. So, sa pagkakaluto nito ay kayo na ang bahala kung medium well, medium rare, or well done. Nag-basting lang ako dito para hindi maging dry itong ating steak. Ayan. So, yung pagkakaluto nakadepende sa kapal din ng inyong steak. Ito mga niluto ko mga around 7 to 8 minutes each side bago ko na-achieve itong medium well. Ayan. Shoutout kay Leonila, Capito, Petagara, Renz Reyes, Christina, Trice, Lianeta, at kay Leticia Valesa. Ipiplating na natin ang ating steak kare-kare. Maglagay na ng mga gulay at itong ating sauce. Siyempre, bagoong at sili pampagana. Bye-bye!